Nag-propose na kasi sa akin si Raymart, ma. Congratulations! Marami naman po akong kaibigan, lalo na po sa Maid of Honor. Di ba dapat si Mercedes na pinsan mo ang magiging maid of honor mo? Ma, ayokong mapahiya at pagtawanan nila ako sa araw ng kasal ko, no? Maganda naman yung pinsan mo ah. Na tumataba na siya? Siyempre yung gusto ko, yung mga abay ko, yung katulad ko sexy. Kaya wala kayong magagawa kung ayaw ko siya. Hello? Ano bang pinakakaganyan mong bata? Sino nagsabi sa'yo papuntahin mo dito si Mercedes, ma? 5, 6, 7... Paano hindi sasakit yung mga yan? Ang bigat mo kasi eh. Hindi mo ba nahalata yung sarili mo? Iyan yung dahilan kung bakit tumataba ka eh. Yun ang ipilit kong ayaw. Baka masira lang yung dress. Paluluwagan ko na lang tong dress kung gusto mo. Nirent ko lang yung mga yan. So paano mo paluluwagan, ha? Hindi na kita kukuning maid of honor ko. Ma? Ma? Mukhang masaya yung anak ko ah. Nag-propose na kasi sa akin si Raymart, ma. Talaga anak? Congratulations! Salamat po, ma. Nag-oo na rin po ako, total. Matagal niyo naman na pong kilala yung pamilya niya. At matagal na rin naman po kaming magkasintahan. Kaya pumayag na ako. Wala naman pong problema sa inyo, di ba, ma? Oo naman anak. As long na masaya ka at mahal ka niya. Walang rason para hindi ako pumayag anak. Thank you po, ma. Nako anak, kailangan mo na sigurong isipin kung sino yung magiging abay niyo sa kasal niyo. Wala pong problema dun, ma. Marami naman po akong kaibigan. Ganon din po si Raymart. Kaya wala na pong magiging problema. Lalo na po sa Maid of Honor. Hindi ba anak? Di ba dapat si Mercedes na pinsan mo ang magiging maid of honor mo? Ma, hindi porket pinsan ko siya at malapit kami sa isa't isa, siya na. Ano ibig mong sabihin anak? Ma, ayokong mapahiya at pagtawanan nila ako sa araw ng kasal ko, no? Mapahiya? At pagtawanan? Bakit? Maganda naman yung pinsan mo ah. Ma, oo nga, maganda siya. Pero hindi mo ba napapansin na tumataba na siya? Eh anong problema doon? Ma, syempre yung gusto ko, yung mga abay ko, yung katulad ko sexy. Syempre pagdating ng kasal ko, mukhang balyena na siya. Ayokong pagtawanan nila yung maid of honor ko, no? Anak, hindi naman masama kung mataba yung pinsan mo. Hindi ba dapat siya ang kunin mo dahil close kayo, di ba? Isa pa, lagi siyang nasa tabi mo pag may kailangan ka. Pero ma, hindi na kami palagi magkasama ngayon. Iba na kami ng pinapasukan. Hay nako, Lovely. Hindi ako papayag dyan. Basta yung pinsan mong kukunin mong maid of honor, tapos. Ayaw ko rin mapahiya sa kasal ko, ma. Kaya wala kayong magagawa kung ayaw ko siya. Dahil kasal ko ang pinag-uusapan dito. Lovely, anak. Lovely! Hi, girls! Hi! Hoy girl, bakit tayo lang? Oo nga, bakit kami lang? Ay nako, tayo lang muna. Magpapatulong kasi ako sa inyo mag-organize ng wedding entourage hanggang sa celebration. Especially sa mga abay ko. Matutulungan niyo ba ako? Hello? Hi! Uy, congrats ha. Masaya ako para sa'yo. Halika, maupo ka dito. Hoy girl, di ba siya yung best friend mong pinsan? Noon yun. Thank you ha. Well, ako hindi happy na nandito ka. O Iha, andyan ka na pala. Ako, tita. Ano po? Kawaan ka ng Diyos.
Girls, may sasabihin lang ako kay Mama saglit ha. Sige, girl. Ano bang pinakakaganyan mong bata ka? Sino nagsabi sa'yo papuntahin mo dito si Mercedes, Ma? Ako, bakit? Di ba sinabi ko na sa'yo na ayaw ko siya? Hindi ako papayag, Lovely. Ano na lang sasabihin ng Tito Ram mo? Kukunin natin siyang ninong. Tapos yung anak niya, kaklose mo, hindi? Nakakahiya. Mas nakakaya kung mataba yung maid of honor ko, Ma. Diba, next month pa naman yung kasal mo? Malay mo, mag-diet siya. Baka payat na siya nun. Diba? Sige, papayag ako, Ma. Pero oras na walang magbago sa kanya, sorry na lang, Ma. Pero anak, If I can't be with you, I'd rather be by myself. No, I can't lie. I don't want anybody. Those high- One, two, three, four, five, six, seven, eight. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 3, 4, 5, 6, Pinsan. 7, 8. Pwede bang magpahinga muna tayo? Pagod na kasi ako, tsaka sumasakit na yung tuhod ko. Paano hindi sasakit yung mga yan? Ang bigat mo kasi eh. Hindi mo ba nahalata yung sarili mo? Sabi kasi ni Papa, wala naman daw masama kung mag-gain ako ng konti. Konti pa ba sa lagay na yan? Kami nga nagtitiis na hindi kumain. O sige na nga girls, magpahinga muna tayo. Ano ba yan, Mercedes? Paano ka papayat kung yan yung kinakain mo? Lovely, wala naman masama sa kinakain ko ha. Walang masama. Iyan yung dahilan kung bakit tumataba ka eh. Lovely, tama na. Ano ka ba? Eh kaya pala tumataba siya dahil dito. Hayaan mo na lang kung yan ang gusto niyang kainin. Ano bang problema sa'yo? Malaki ang magiging problema ko kung magiging kasing taba niyang baboy. Ayokong pagtawanan ako ng mga bisita ko dahil sa kanya. Kung hindi niya kaya magpapayat, pasensyahan tayo. Dahil hindi ko siya kukuning maid of honor ko. Pasensya ka na, Lovely. Susubukan ko magpapayat. O sige na, magpahinga na tayo. Antayin ko na lang kayo dun sa bahay. Marga. Bakit nga pala pinapunta tayo dito ni Lovely? Hindi mo ba alam, girl? Ngayon natin isusuot yung mga dress na gagamitin natin sa kasal. Oo nga, Mercedes. Para makita kung may adjustment na kailangan gawin sa mga dress. Ganun ba? Naku, sigurado ako. Baka hindi yun kumasya sa akin. Girls, this is it! Yan. Ito sa'yo, Marga. Wow! And Abby. And Mercedes.
siguraduhin mong magkakasya sa'yo yung napili kong dress, pinsan, ha? Dahil kung hindi, mapipilitan akong tanggalin ka sa maid of honor. Kasalanan mo rin kasi, napakatakaw mong kumain. Hindi mo pa alam tignan niya sarili mo sa salamin. Lovely, ano ba? Nasasaktan si Mercedes. Oo nga naman, Lovely. Huwag ka naman ganyan. Girls, nagsasabi lang naman ako ng totoo. Huwag kayong mag-alala. Ayos lang. Kita nyo? Paano masasaktan yan? Totoo naman yung sinasabi ko. Halika na. Isukat na natin nila Abby itong mga dress. Kaya nga, huwag mo na lang pansinin si Lovely. Oo naman. Ano ba kayo? Kasal niya to, kaya okay lang. Tara. Ganda, no? Buti yung sa'yo may strap, no? Sa'yo Sa amin tube kasi. Pero ang ganda. Marga, patulong nga ako. Halika. Ayos yung zipper sa likod. Dahan-dahan lang, girl. Baka masira yung zipper. Anong ginagawa ninyo? Ah, Lovely. Ayaw kasi magsara ng zipper ng pinsan mo. Huwag yun ang ipilit kung ayaw. Baka masira lang yung dress. Talagang hindi ka kasya yan. Small lang yan. XL na yata kasi yung magsusuot. Pasensya ka na, pinsan. Paluluwagan ko na lang tong dress kung gusto mo. Nirent ko lang yung mga yan. So paano mo paluluwagan, ha? Eh kung tumingin na lang kaya tayo ng ibang isusuot niya. Oo nga, girl. Pwede naman siguro, di ba? Ayoko nga. Yan lang yung gusto ko. Kaya yun yung isusuot nyo. Di ba sinasabi ko sa'yo, pinsan? Ayoko mapahiya sa kasal ko. Kaya pasensyahan tayo. Hindi na kita kukuning maid of honor ko. Sa kusina ka na lang. Dahil doon ka nababagay. Dahil doon, madaming pagkain. Magsasawa ka. At isa pa, si mama lang naman ang may gusto na kunin kitang maid of honor ko. Lovely. Sobra ka naman magsalita sa pinsan mo. Oo nga naman, Lovely. Kawawa naman siya. Tumigil nga kayo dyan. Ikaw na lang ang magiging maid of honor ko, Abby. Ha? Bakit ako? Oo, dahil ikaw yung napili ko. Sige, magbibihis na ako. Nahihiya tuloy ako kay Mercedes. Ay, ewan ko ba kung anong klase ugali meron si Lovely? Oo nga. Sa kabila ng napakabait naman ng pinsan niya. Grabe siya magsalita sa pinsan niya. Oh, bakit kayo lang? Nasaan si Mercedes? Tsaka bakit ganyan na itsura nyo? May problema ba? Kami po, tita, wala. Pero si Mercedes po, meron. Ha? Bakit? Napano siya? Wala naman po, tita. Kaso, Sobra na po kasi yung pananalita ni Lovely sa kanya. mula umpisa po, hindi na po maganda ang sinasabi niya. Tapos, tinanggal niya pa pong maid of honor sa Mercedes. Ano? Ayoko pong tanggapin na akong ipapalit siya sa pinsan niya. Nahihiya po ako kay Mercedes, tita.
Hayaan nyo. Kakausapin ko si Lovely. Maraming salamat po, tita. Sige po, aalis na kami. Sige, mag-iingat kayo. Anak, pwede ba tayo mag-usap? Tungkol saan po, ma? Balita ko, hindi na si Mercedes ang maid of honor sa kasal mo. Dahil ba tumaba yung pinsan mo? At hindi magkasya yung dress na gusto mong suotin niya? Tama ba ako, ha, Lovely? Alam niyo naman pala, ma. Bakit nagtatanong pa kayo? Napakababaw ng dahilan mo para ganunin mo at pagsalitaan ng hindi maganda yung pinsan mo. Eh, nagsasabi lang naman ako ng totoo, ma. Besides, ayaw ko mapahiya sa kasal ko na ang maid of honor ko ay mataba. Nakakahiya siya, ma. Ang taba niya. Sa kabila ng mga pinagsamahan nyo, anong klase kang pinsan? Nung nag-aaral kayo, halos ayaw kanyang iwan sa tuwing may sakit ka. Dahil mahal ka ng pinsan mo. Aray ko. Lovely? Oh, Lovely, anong nangyari sa'yo? Aray ko! Aray! Ang sakit! Aray ko, yung paa ko! Ang sakit! Aray ko! Sandali lang! Ang sakit! Dahan lang. Yung mga oras na may masamang nangyayari sa'yo, palagi siyang to the rescue upang tulungan ka. Natatandaan mo ba yung mga yun, anak? Napakabuti ng pinsan mo para ganunin mo siya. Maling-mali na mas iniisip mo pa ang kahihiyan mo kesa sa mga pinagsamahan nyo. Pero hindi pa huli ang lahat, anak. Humingi ka ng tawad sa pinsan mo. Tama naman lahat ng sinabi ni Mama. Napakasama ko pala sa pinsan ko. Wala akong ibang inisip, kundi ang sarili ko at sasabihin ng ibang tao. Lovely? Bakit mo kami pinapunta dito? Oo nga. 'Di ba? Nakuha na namin mga sukat namin. Eh, magpapatulong sana ako gumawa ng wedding vow. Malapit na kasi ang wedding ko. Naalala ko, wala pa akong wedding vow. Tulungan niyo naman ako. At sa amin ka pa talaga magpapatulong, ha? Kaya nga naman, Lovely. Ano namang alam namin dyan? Ano ba yan? Paano na kaya ito? Magandang araw. Ibabalik ko lang sana itong mga to. Halika muna dito, Mercedes. Maupo ka muna. Tamang-tama. Kailangan ng pinsan mo ng tulong. Ha? Tulungan mo daw siyang gumawa ng vow. Sabi niya. Oo nga. Hindi rin kasi namin alam eh. Sige, tutulungan muna kita.
bago kami umalis. Ito. Halika muna dito. Alam mo, ikwento mo lang dito kung anong merong ugali si Raymart at kung paano kanya mahalin. Oo nga, no? Salamat, pinsan. Ang galing naman ng ate Mercedes mo. Opo. Sige na pinsan, magkwento ka na at isusulat ko na dito. Sige. Si Raymart, siya yung taong gagawin ng lahat para sa'yo. Tapos, alam mo yun, yung one call away lang siya. Yung palaging nasa likod ko at handang magparaya para sa akin. Tulad mo, ikaw yung pinsan kong to the rescue pag kailangan ko. Yung hindi ako iniiwan tuwing nagkakasakit ako. At ikaw yon pinsan. Patawarin mo sana ako sa mga inasal at sinabi ko sa'yo. Kalimutan na natin yung pinsan. Napakasama ko dahil mas inuna ko pa ang kahihiyan ko kaysa sa pinagsamahan natin. Alam kong maling-mali, kaya nagpapasalamat ako kay Mama dahil pinaalala niya sa akin ang lahat. Na mas mahalaga pala ang pinagsamahan kaysa kung ano ang sasabihin ng iba. Tama ka dyan, Lovely. Kaya nga ayokong tanggapin yung sinabi mo. Dahil siya dapat talaga ang maid of honor mo. Pinsan, pwede bang ikaw ulit ang maging maid of honor ko? Oo naman. Pero, Wala akong pakialam kahit na mas tumaba ka pa. Ang mahalaga, kasama ko sa kasal ko ang mahalagang tao sa buhay ko. Lalo ka na, pinsan. maraming salamat. Hindi. Ako dapat ang magpasalamat sa'yo. Dahil mas marami akong dapat ipagpasalamat sa mga kabutihang ginawa mo. Maraming salamat, pinsan.